Para mga araw, mga kabunyog, mayroong mga kumakalat ng mga post sa social media, uh, lalo na galing mismo sa mga supporters ng Administrasyong Marcos Jr., yung mga bloggers na kampi. Alam nyo ang mga bloggers mga kabunyog, alam naman natin yan. May mga vloggers na kampi kay Duterte, mga DDS bloggers, Kampi kay Kibuloy, kampi kay Tebes, kampi kay, uh, kay, kay Bantag. Kampi kay Digong. Oh, yeah. Yan yung mga DDS vloggers eh. Pero mayroon ding mga vloggers na kampi kay Marcos. Halimbawa itong si Mike Abe, yung nakikita nyo sa picture. Dating nagtrabaho yan sa SMNI. Ha? Huh? Broadcaster yan. Dating niya sa SMNI, tapos biglang ano, nag-away sila ni Kibuloy. <laughs> nag out siya. Habang nagpuprograma sa SMNI, hindi niya kasundo yung hindi hindi sila nagkasundo ni Kibuloy sa pagtingin sa administrasyon ni Marcos. Nagsisimula pa lang noon ang administrasyon ni Marcos. Pinagtatanggol ni Ki, ni uh, ni Mike Abe si Marcos. Ito kasing si Kibuloy kinukomentaryohan si Marcos. Marami daw kulang doon sa sona ni Marcos. Biglang nagsabi itong si Mike Abe sa programa niya. Hindi hindi naman natin dapat tusgahan niya, Napakaaga pa naman. Ha? Uh, napakaaga pa naman. Eh siyempre, hindi gusto ni Kibuloy na kinukontra ang sinasabi niya. Hmm? Ay appointed son of God nga siya eh. Appointed son of God. Hindi siya pwedeng kontrahin. So nagtalo sila. Nagtalo. So ang ginawa ni Mike Abe, nag-walk out. Nag-walk out. No? Oh, hanggang ngayon, ang mga, ito, itong si Mike Abe, ang mga vlogs nito, uh, kontra kay Kibuloy, kontra kay Marcos, ay kontra kay uh, Duterte. Ano na ito ngayon? Marcos, oh, Marcos. Uh, itong si Mike Abe. Marami pa diyan, marami pa dyan mga vloggers na mga Marcos si si uh, Akiro Miyamoto. Yan, Marcos din 'yan. Oh, mga Marcos 'yan. Ngayon, itong mga vloggers na ito ng Marcos, napapansin ko, pinupuri nila ngayon ang Liberal Party, 'yung grupo ni Lenny Robredo, pinupuri nila. Bakit? Kasi sabi nila, mabuti pa 'tong mga ano, Mabuti pa tong mga dilawan, itong mga kakamping sinusuportahan si Marcos. Ha? Kung ano daw eh, ito daw mga DDS, ha? wala na daw nakitang maganda sa ginagawa ni Mar ng administrasyong Marcos. Panay daw kontra. Mabuti pa daw tong mga ano, uh, mga uh, dilawan, mga kakamping itong grupo ni Lenny Robredo. Ha? Parang ano, suportado daw ang pinagagawa ni Marcos ngayon. Lalo daw sa isyu ng China, at sa iba pa. Hmm? Kaya sabi ng mga vloggers ng Marcos, ha? Uh, saludo daw sila sa mga ano, sa mga kakamping, no? Oh, mga Lenny supporters. O oh, ito nga o, oh, tingnan niyo yung ano, uh, vlog nito ni ano ni Mike Abe. PBBM, suportado na ng LP, mas okay sila kaysa Duterte. Oh, mas mas okay daw ang LP kay PBBM kay sakay Duterte. Oh. <laughs> ah, mga kabunyog. Yan yung sinasabi nito. Ah, ngayon ang tanong. Suportado na nga ba ng Liberal Party ang administrasyong Marcos Jr.? O oh, yan. Yan ang pag-usapan natin ngayon. Ah, kaya naglive ako para pag-usapan 'yan. Anong tingin niyo diyan? Oh, sige nga. Live po ito, live po ito. Ah, gusto kong malaman ang inyong opinion. Mm. Uh, oh, sabi ni Benjamin Dikito Yu Jr. yan kung iharap niya sa ICC digong baka pa. <laughs> oh. Ayan, iba-iba, iba-iba talaga ang mga opinion ng ating mga viewers, oh. Uh, pasensya na yung mga hindi ko mababasang reaction sa. Oh. Ayan, sabi ni E, support lang sa West Philippine Sea. Oh, ang Liberal Party suma uh, sumasakay kay PBBM para pabagsakin si Duterte, sabi ni Gisarbar. Bar. <laughs> Mabait din naman si PBBM sa mga kakampig, sabi ni Juan Cauton. Ah, uh, kay Lupi Juan naman, uh, hi, good evening. Kay S. Makese, matindi lang ang kabusuhan ng, kabusuhan ng mga Duterte, kaya na nahangin, nahimik ang mga oposisyon. Alam nyo, may, uh, mayroon naman tayong konsensus eh. Nakikita ko na yung konsensus. Ibig sabihin, pinagkakaisahan natin. Ah? Uh, mamaya ako, sasabihin kung ano yung konsensus natin. Hmm? O, oh, sabi ni Annie S. Discos Tanso, eliminate the weakest link. DDS, the weakest link now. <laughs> ha? Yan. If BBM, sabi ni Nerx is truly working well in one thing or another, bakit naman pagsabihan ng mali siya? Ayan, yan. Ano to? Para sa akin, attorney, yan. Ito, sabi ni Daniel Ninyo. Para sa akin, attorney, tapos na yung nakaraan election. Panahon na para sa bansa. Tumulong tayo sa admin, pero kung may tama, purihin. Kung may mga mali, punahin. Labanan natin ang uh, pro Pruchay na at Duterte. Yan. <laughs> ha? Okay? O dito, dito sa Insurecto YouTube, basahin ko nga ang mga reactions dito. Maganda rin pala itong nagbabasa tayo ng mga reactions, ano? Bago ako nagbibigay ng aking, ano, parang ako yung magra wrap up. <laughs> ako yung magra wrap up kay Lay like, Sister Lee ang ni Enzo, meron po ba tayong update kay Kibuloy? Bakit wala pa pong balita ang Davao Police? Ah, na-discuss ko yan kanina. Panuorin mo. Kay Manuel uh, na Jr. Ikakampanya ko ang bunyog dito si Siargao Atty. Ah, salamat, salamat, salamat sa inyo. Okay, so anong lumalabas? Anong lumalabas ng ano, uh, ng na consensus, parang pinagkakaisahan nating opinion. Ang lumalabas na pinagkakaisahang opinion, ko, ako ganun din. Sa tingin ko, hindi naman suportado ng Liberal Party ang administrasyong Marcos Jr. Hindi naman yung mayroong ano, pag sina kung ang ibig nilang sabihin ay suportado na, ibig sabihin may alliance na ang Liberal Party at administrasyon ni Marcos, parang sa darating bang eleksyon na 2025, magsasama ang line-up ng Liberal Party at ng Marcos? asa ah, sa tingin ko, hindi naman ganun. Hindi naman ganun. Ha? Ah, ah ako sa tingin ko walang gano'n na formal alliance. Yung formal alliance na magsasama, parang liberal party, sa kakandidato ng Marcos administration ay magsasama. O halimbawa yung mga senador ng liberal ay sasama sa line-up ng Marcos. Lawang ko, uh, sa, sa, tingin ko wala namang gano'n. Wala namang gano'n. Ha? Uh, formal alliance na parang magbubuo ng isang koalisyon na magkasama ang Liberal Party at Marcos, sa tingin ko hindi. Mas ang uh, patutunguhan pa, uh, may line up ang Marcos, may line up ang Duterte, may line up ang LP, at ang oposisyon. Tatlong line up 'yan. Uh, tatlong line up. Pero sa tingin ko, tatbo ba si Kiko Pangilinan, si Chiljok, No sa line up ni Marcos? Magsasanib sila? Sa tingin ko hindi. Oh. Uh, gayon ang sabi ni Wells Ninelio. Uh, malabo po magsaba ang LP at Marcos. Pero, yan, ito na yon. Pero sa tingin ko, uh, kahit walang uh, formal alliance ang Liberal Party at Marcos, sa ilang mga issues, sinusuportahan supportahan ng Liberal Party ang ginagawa ni Marcos? Halimbawa, sa issue ni ng pag ano, kay Duterte, ha? Sa issue ng ay, sa, sa issue ng SMNI. Oh. Sa issue ng itong kay Kibuloy. Oh. Parang ano, suportado 'yan ng oposisyon at ng Liberal Party. Oh. Pero pero sa ibang issues din naman, tulad ng Chacha, ah, hindi naman suportado 'yan ng Liberal Party at ng oposisyon. Ganon din yung Maharlika, hindi rin 'yan suportado. Oh. Kaya hindi rin talaga masasabi na sinusuportahan na ng Liberal Party ang administrasyong Marcos Jr. Tayo, ganun, ako, ako sa bunyog at saka sa aking mga vlogs napapansin niyo naman di ba ganun din tayo eh pareho din niyo uh, pare, pareho din ng inyong opinion ang bunyog at ang attorney Enzo attorney Ricky Tomotorgo ang vlog ko ah uh, uh, pag ang mga ginagawa ng administrasyong Marcos tungkol sa China may, uh, talagang naninindigan naman kontra sa China at uh, uh, sinasamahan natin ang administrasyon ni Marcos ang Bunyog kasi ang Bunyog is separate political party Iba po ang Bunyog, may sarili rin tayong political party. Iba ang Bunyog po is a separate and distinct political party hiwalay sa LP. Pero pareho ang LP at saka ang Bunyog oposisyon. Oposisyon. So gano ngayon mga Kabunyog, ang ang oposisyon uh, natin at yun din ang posisyon sa tingin ko ng LP, yung mga magaganda namang stand ng administrasyon ni Marcos, sinusuportahan din natin. Sinusuportahan din ng LP. Pero yung mga issue naman na hindi natin suportado kahit naman yan ay sinusulong ng administrasyon ni Marcos, ah, hindi natin susuportahan. Halimbawa, yung maharlika, na ah, kinilabana natin yung maharlika. Yung ah, chacha ngayon na sinusulong, ah, hindi natin suportado yan. So, ah, pagdating sa issue ng China, medyo naninindigan si Marcos. O, oh, sinusuportahan natin yan. Yung ah, yung pagpasara, pag-revoke re pag, uh, ng franchise ng SMN suportado natin yan. Uh, yung investigasyon kay uh, Kibuloy, suportado natin yan. Yung uh, sa ganong mga gabay, mga bagay, suportado natin. Pero yung ibang mga bagay, hindi. Hindi natin masuportahan. Chacha, Maharlika, yung mga maluho na paggastos ng pera ng bayan, uh, hindi natin suportado yan. Ako sa tingin ko, ganun din ang stand ng Liberal Party. Select uh, pili din, pili din, may mga isyong sinusuportahan si Marcos, may mga isyong hindi. Pero yung formal na alliance ng Liberal Party magsasama para magkaluo ng common candidate sa tingin ko hindi. Sa tingin ko hindi. Okay, so nasagot na natin yung tanong na yan. nasagot na natin yung tanong na yan, ano mga kabunyog, mga kababayan. Ah, uh, yan. Ang daming reaction. Huh? Magaganda ang mga reactions nyo eh. Magaganda. Kaya binabasa ko eh. Kaya lang yung iba, hindi ko mabasa ha. Sensya na kung hindi ko mabasa. Kasi marami talagang reactions eh. <laughs> okay. Oh. Oh, sabi ni Beth uh, Lizatore, good evening. Ingat po lagi. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Atty. Enzo Tumutorgo, mabuhay po. Salamat, salamat po. Ayan, sabi ni Ruel Floro, Mama, susuporta tayo. Ha? Oh, pag mali, ha? Ah, pag mali, pupuna tayo. Oh, di ba? O oh, gano'n gano'n po tayo. Albino Lee, kumusta po? Ha? Ayun. Ah, ayan. Uh, sabi ni Albino, pwede pa LP at Makabayan Black. Ayun. Okay? Ah. Oh. oh, at least na-discuss na natin 'to ngayon, ha. Ah. Ah, halimbawa, si Senadora Layla de Lima. Napanood ko yung interview kay Senadora Layla Dilima. Sabi ni Senadora Layla Dilima, alam nyo, malaking impluensya na nakatulong na mapalaya ako yung away ng Marcos at ng Duterte. <laughs> ha? Totoo naman yun. Sa tingin ko, totoo yun. Hindi naman tinulungan si Laila ni Marcos na sinabihan ng judge na palayain na si Laila. Wala namang gano'n. Pero, nang mag-away ang Duterte at Marcos, naramdaman ng, uh, ng uh, DOJ at naramdaman din ng... Uh, naramdaman ng fiskal naramdaman din ng judge na uh, pwede na siyang magdesisyon ng independent. Ibig sabihin kung anong pagtingin niya. Oh. At saka yung Duterte rin, hindi na rin nakagamit ng kanilang impluensya. Kasi ang administrasyon, Marcos na siyempre. Yung Marcos naman, uh, uh, ang minsahi naman ng Marcos, hayaan ng magdesisyon ng korte kung ano. Kung baga, hindi naman ginamit ng Marcos yung, yung kasi Uh, kung gagamitin kasi ng Marcos yung kanilang impluensya para suportahan si Duterte, hindi pa makakalayan si Layla eh. O yan yung sinasabi ni Layla na malaking tulong nung nag-away ang Marcos at Duterte, nakatulong yon para sa kanyang paglaya. So, yan. Uh, ganun po ang ibig sabihin nun. Okay. O sige na mga kabunyog, mga kababayan. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, bunyog, Kapag buklot ay may pag-asa Tusong bisayas, Isa Isang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog Isisigaw Bunyog Bunyog